Yung pinaka-target po natin dito, yung makilala sila, maliliit man o malaki, kilala man o hindi. Ang pinaka-importante dito, makatulong tayo sa iba. So actually guys, nasa Angeles tayo ngayon and naghahanap tayo ng pampasalubong sa bahay. Since galing nga tayo sa sa isang event. Yes. Hanap tayo pasalubong or sa mga nasa bahay and let's see kung anong makikita natin dito. Alright, so saktong-sakto guys, grand opening ni Jonas Pasalubong Center ngayon. Ayan. So papasok tayo, mag-greet cash tayo guys. If you wanna know more about what's inside, samahan niyo po kami. So tara, let's go! Ako si Jono Wandaga, taga Angeles ko po, Kapampangan Puro. Okay, actually yung pasalubong center natin is hindi naman siya ganoon kalakihan. However, yung dami ng mga items na pwede yung dito, makita dito, yun yung parang nagpapalaki sa kanya. Napakadaming mga options from different brands, locals, and mga food type. Meron na dito. Even to, ito naman yung mga main products ni Jonas. Yes, so these are homegrown, hand-down recipe from Jonas Bro. So meron yung cassava cake, egg pie, and cream puff. So I think gusto kong tingnan to. Kahit, I like cassava. Ikaw gusto mo ba? Actually, bili tayo ng cassava, tsaka ng egg pie para matikman natin sila. Ang Jonas Pasalubong po ay isang centralized sa lahat ng tao na gusto magnegosyo. Pwede rin kayo maglagay ng mga product ninyo. So probably, ang lahat ng Pampanga delicacy at saka yung makakilala natin, which is lahat nandito. Kaya nga Kapampangan, mga nyaman, pamangan, di ba? So, hindi lang yun ang naisip ko, which is yung mga maliliit na tao na nagnegosyo na hindi kilala at gusto magpakilala. Nakakatulong din ako sa kanila kasi hindi na sila magpinupahan or anything else. Yun ang naging konsepto nito. At isa pa, kaya ako binuo to, ganito yung texture niya lahat vintage dahil wala na tayong makikita noon. Ngayon at noon pa, ang tagal na panahon na, kaya binuo ko to, no? This is parang mga collection of delicacies from different municipalities of Pampanga. Yes. So not just food, no? So meron tayong mga artworks, mga souvenirs, accessories available din dito. And not just that, habang umiikot ka dito, meron din silang mga collector's items na parang nag-visit ka na rin sa mga museum. Yes, antique store. So also here guys ay available yung mga local products natin and some imported goods. Yes. Siyempre, hindi mawawala yan. Minsan nagkikraving ka rin kahit na nakakain ka ng cassava cake. Sometimes you gotta go for the chocolate. A bite of chocolate. Diba? Ayan, cashew tart. Cashew tarts. Okay. Ito mga Pulburon. pulburon. Yes. Napakadami ito. Meron ding mga drip coffee. Nice. So you can, DIY your specialty coffee sa bahay. Meron din tayo dito yung mga ginger candy. Ginger candy. And sambong tea. Sambong tea. So sa lahat po ng mga singers, Yes. mga iniingatan ng mga vocal cords. Ayan. Ito yung mga madalang na makikita natin sa mga supermarket, sa mga groceries. Yeah. Parang ito lang mga locals. Ito yung mga nagpapakilala. At saka ito yung mga hinahanap din natin na rare to find. For example, this one, organic cacao powder. Galing. Napakadami ang product dito. Ito guys. And I think magugustuhan din ni Mark to. Look at this. Chicharon. Actually, napakadami nilang chicharon doon. Yes. Sige nga, tingnan natin bro. Itong mga to, mostly mas nakakaalam yung mga lolo-lola natin. Kasi ito, galing pang Araya to. Okay, so ikot pa tayo guys. This is the parang back portion. And from here, ayan, meron tayong mga, sabi ni Mark kanina, may mga antique collections tayo. This one. These are the collections of the owner. Yes. Dito sa side na to, ito yung sinasabi namin, mga collectibles, mga antique. Mga plancha. Old TV. Wow. Radio. Grabe. Ito. Sa mga hindi nakakaalam, kung ngayon meron na tayong mga laptop,
iPad, computer. Ito dati, typewriter. typewriter. Guys, dati pag may typewriter kayo, napakayaman. Ito yung mga paintings na sinasabi namin kanina. Ayan, mga paintings din dito. So if you're interested to, inquire regarding if they are for sale or not, ayan, make sure to drop by here or message me po yung fan page. So pa, ito kagandahan dito. Yung mga local products natin, yung available kay Mga dried fish. Kay Jonas. Tuyo, dinis. Ay, grabe. Ano niyan to? Daing? Daing, yes. Daing. Daing na maliit. Yan, napakadaming option dito. So, meron din yung mga items ni Panings. Ayan, Panings. sikat na Panings. So, meron tayong mga Cornic, mane, botol pakwan, cashew nuts. Cashew. Ito yung sinasabi ko. Ito. From different suppliers. F-Friends. Ayan. Okay. F-Friends. Even kay Bogart. So, hindi lang pala from Pampanga. Yes. These items are all the way from Bulacan. Yes. Santa Maria, Bulacan. Yan naman, Sukang Manyaman. Ito, local to. Local to. Kapampangan. Yes. Manyaman. Sukang Manyaman. From Nanang's. Oh, Sir Mike. Ayan, guys. Must try. So, na-feature na rin natin sa Where Pampanga. This is homegrown Kapampangan na meat products din. So, go check them out, Nanang's. Yes, meron din tayong mga fiestas. So, I've heard kanina parang pwedeng paluto daw dito. Ang kagandahan dito, since kung nagmamadili kayo or nagugutom na kayo, kapag bumili daw kayo ng meat products dito, pwede yung paluto. Tapa po and yung franks po. From Nanang. So, nagpaluto na tayo. Ah, And, syempre, later, kain naman tayo. alright. Suka. Chicharon. Mushroom chicharon. Okay, so I think this is good enough. Bait na tayo. Makikilala niyo po ako dahil dala-dala ko kayo dito sa center ng Jonas Pasalubong. At sana paunlakan po ninyo na pumunta kayo dito at magpasyal dito sa munting Pasalubong Center po. Kung bibisita po kayo dito and sakaling dito ka naginutom, gusto mo nang kainin yung binili mo, pwede pala. Pwede. Actually, ito na ako. So, lutong-luto na sila. So, kayo naman naghahanap ng pasalubong from different places from Pampanga and even mga outside Pampanga. Yes. Available dito. If you want to come here sa may Jonas Pasalubong Center, Yes. they are open from 8 a.m. to 8 p.m. Monday to Sunday. They are located dito sa may Gloans Annex Building. Sa pinaka-landmark lang siya. Tapat lang siya ng Holy Angel University. Holy Angel University. Yes. But anyway, guys, so we're gonna enjoy this. If you like what you saw in this video, and congratulations this Jonas Pasalubong Center for opening up. And if you like anything you saw in this video, please give this video a thumbs up. You share it with your friends, and we hope to see you in the next one. Yes. So that's it. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye, guys.